Wala na kakitang magaling doktor kayo ni Sakang Batu. Ang ako ni Tirang karamdaman. Dok. Wala ulit kayo po yung kana akong kaya, be. Oh! Luwing ka ako! Dali, Dok. Hinga mo lang po. Pag-check up, kid. Ba? Ito yung virus sinabi mo. Kini, palukulo kami, Kini. Kini. Palukulo kami, Kini. Sino ko si Dok? Wala mo kaniyang maghang, ang pong maglagaw. Patayin mo yung ilaw. Kini, Megan. Kini, palukulo kami. Ay, mga ibis na. Hindi ako po bago sa bento. Wala mo. Sige. Palukulo kami tayo yan. Ang kay Sandy. Pakatalamit. Sige, Dok. Medyo maglo siya ata bagyagi ni. Hindi sasanay siya yun. Oo, ano yan? Sasali siya. Power on. Oo. Wala. Nagyaya kayo. Medyo kaya ni. Pati niya si Robert na ganyan. Power on. Amoy. Oo, ulit ngayon. Amo, anesthesia ko na yan eh. Sige. Anesthesia ko na yan eh. Sige, Dok. Mag-stasyon mo na, Dok. Ano pang kinain mo? Hindi kang binili mo ito, anesthesia. Oo, nakuminjay ka na. Eh, namigising ganyan yan. Nakuminjay na. Bayangin niya mga sandaya. Sige. Update ko. System. Full memory. Tester kaya pa na. Sige, Dok. System update. Oh, share mo yung memory, oh. Share mo yung memory. Sira yung kaya ganyan. Ayun pa. Check tayo pa. Ang okay ng sabihan, may isa niya po utak eh. Hindi, Dok. Ako na. Ang gagawin nyo. Yung memory na, may naya. Yung memory mo agad, kaya mo. 512 KB. 512 KB. Oh, pagka tayo, siya upgrade tayo. Sige po, nung nakit yung makapagpakain kayo. Oh, sige. Oh, pasok ko na yung operasyon na. Wait! Ang gagawin mo? Ang gagawin mo? Ben, kala pa rin, Muslim bunting mo ako. Medyo... Marumi! Ang dati niyang ginagawa! No, ito nilyo, ha? Ano ito nilyo? Iwo? Solid yung pala na, Dok. Nakakagagag ko nito ngayon. Memory. Ay, memory na, oh. Iwo? Pagpunta tayo kayo, System failure. Ngayon magtatanda yung memory mo. Balik tayo na. Hindi na tayong bayo. Hindi yung bayo tangkapit. Okay. Tol, alam mo na sabi niya. Gagalaw-galaw na nila, manalangit ang memory na eh. Ang kesang memory na. Yan, Dok. Ugi. Lamay, tunog na na. Ugi. More on. Para yung ginawa mo sa akin. Ba? Siya tayo ang memory na eh. Ano to, pare? Dali. Baka masalag yung memory. Buta ko ako. Pare, ano nangyari, pare? Dok, okay yung giwa mo? Bali kayo na dyan. Yung milyari na yan.
may naya memory, baklak yung buntukan yan. Mapa-upgrade yan ito. Baklak yung buntukan yan, medyo bobo yun. Yan yan. Uli mo yan. Ngayon, ipunta lang natin pang presyo. Muli mabalik ako. Ayaw niya sa Lesini kasi sira na yung buntok. Alala mo sa akin na tayo nito. Ang memory. Ayun ko yaw na. Ang memory. Record na kita may uli yan. Meron ba rin? Wow, pogi ka. Kasi na, yung sinabi niya yung Doc, bobo ka mo. Yan nakuhan pala bro. Tsaka pare yan, magaling yun. Naus na akong pogi. Oh, he tried it.